Dead on the spot ang isang motorcycle rider matapos na mabangga ng isang SUV sa Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte, alas 10:30 kagabi. Base sa investigasyon ng Labo Municipal Police Station. Mula sa Labo, binabaybay ng SUV ang kalsada patungong Daet. Subalit pagdating sa lugar ng aksidente ay nag-overtake ito sa isang tricycle na nauwi sa pagkakasagi nito sa likurang bahagi ng naturang tricycle at pagkakasalpok sa kasalubong na biktima. Nagtamo ng minor injuries ang tricycle driver habang nasawi naman ang motorcycle rider. Po ng tricycle ay nagkaroon lang ng minor injury at outpatient naman po siya. Nakausap ko na siya kaninang umaga, pumunta dito sa station. And the other driver of Yamaha R15 ay sad to say na sumakabilang buhay na kagabi, dead on the spot. Lumalabas din sa investigasyon na nangyari ang insidente sa isang solid yellow road markings at hindi rin gumamit ng signal light ang suspect habang nag-overtake. Pinapaalala ng ating mga kapulisan ang dobling pag-iingat sa pagmamaneho at iwasan ang pagpapabilis ng patakbo ng ating sasakyan, lalo na kung nasa tuwidang bahagi tayo ng kalsada. Laging doble ingat na lang po, yun lang po ang ating paulit-ulit na paalala sa ating mga motorista. Kusang sumuko naman sa pulisya ang suspect at kasalukuyang nasa kustodiya ng Labo MPS na mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to properties. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.